Hi guys, it's me Michelle V and welcome to our YouTube channel. So this is my Vlogmas 1. So sana supportahan ninyo from this video until the end of our Vlogmas. At syempre yung masusunod pa natin mga videos. So let's get to know more about me. Charis, get to know me by answering this question ng filter ni TikTok. Okay? So yes. Sana. Charing. Joke lang. Ayan. So, yes. Let's answer the first question, mga more. Who is your crush? Crush kita. Wala akong crush sa ngayon. Wala. Next. What is your favorite actress? O kung sino, who is my favorite actress? Si Catherine Bernardo. Yes, I really love Catherine Bernardo. Grabe, lalo na ngayong mga nag-mature na siya, yung mga roles niya. Ang galing-galing niya na, as in. Kasi grabe, halos lahat ng movie niya at ng kanyang teleserye, talagang pinanood ko, mga Mars, ganyan. At speaking of, ang lungkot! Kasi wala nang Katniel. Katniel is signing off na, mga Mars. Closing the chapter na sila. So, yung maraming nalulungkot ngayon, especially yung mga Katniel fans. At yun, syempre, yung aking mga friendship din na, as in, madami kaming Katniel ganun. So, kanina, nag-message sa akin si Miss Ampy, hello. Sabi niya, nalulungkot siya. Oh my God, it's crying time again. Tapos, ang aking bibi, Amira, ang aking bebe, si Amira. Hi, Amira, miss si bebe. Ayun, sabi niya rin, Ate Shell, kamusta ka na? Wala na ang Katniel. Break na. Ganun. So, yes. Catherine Bernardo, I love you. Next. Do you need a hug? Yes, I really need a hug right now. Lalo na ang lamig-lamig dito. Charis. Joke lang. Yes, I need a hug from my family kasi na-miss ko na sila. Grabe. Next. Are you happy? Yes. Happy. I am very happy kasi this is one of my dream na makasama ko ang asawa ko. Ganon. So, yeah. I'm very happy with my husband. Next. What is your... sagot ko na yan, Catherine Bernardo po. Next. Do you love your children? Ngayon po, I don't have children, but if God let me to have a children, I'm very sure that I would love my children so much. Yes. Ayan. So, sa ngayon wala pa at waiting the right time na bigay ni Lord. Ayun. So, yes. If I have my own children, I will love my children so much. But now, waiting for it. Next. What do you want to become? Simple lang, maging successful sa life. Ganon. Successful, happy. Happy naman ako. Successful para matulungan ko yung family ko. Kasi ayun talaga yung pinaka-dream ko. Na syempre, pag nag-success ka, isasama mo syempre yung family mo at yung mga taong sa paligid mo. Ganyan. Ayun. Yes, because we're not rich, no? Next. Are you ready to mingle? Yes, I am ready to mingle with my husband. Charis. I am ready to mingle pag nagkita kami ng mga friendship ko. Ganyan. Kasi miss ko na rin yung mga friendship ko. Next. What's inside your freeze? So, what's inside my freeze? Okay. Papakita ko sa inyo. Wait lang. Ha? So, this is our freezer. Down, and then we'll let open, and we have the three layer. The first one is here. So yung pomes nandito, tapos yung tilapia ko, tapos yung ice cream. The second layer is I have my rice here. Binalot ko sa dyan para initin na lang. Tapos yung aking adobong atay, tapos yung aking shrimpy, tapos yung pork meat. Next is
Yung Shanghai na ginawa ko, nung gumawa ako ng siomai kasi madami akong natirang meat. So, ginawa ko na siyang Shanghai dahil may Shanghai wrapper naman ako. Tapos, ito yung aking siomai pa. Meron pa akong 17 pieces na siomai dyan. Tapos, ice cream. Ayan. So, that's inside our freezer. So, next. What do you want to become? Sagot ko na yan, guys. Next. Who is your crush? Wala. Yes. Very. No. Wala akong crush. Where do you want to go? As of the moment, charis joke lang. Dito lang sa loob ng bahay, charis joke lang. Ang dream destination ko talaga, ang gusto ko talagang puntahan is Paris. Grabe, yun ang aking nasa top 1 ng bucket list ko. So yun, kung ano siya, kung saan gusto pumunta, ganon. Next. What's inside your purse? So, wait, kuhanin ko yung purse ko. So, this is my purse. Kung purse ba ang tawag dito, malaki lang talaga siya. And inside of this is, charis, mga resibo. Sa loob nito ay pinaka-purse. Charis. Ito, yung isang purse. Bigay yata ito ni Teacher Lilia nung nag-Thailand sila. Ganon. So, ang laman nito guys, yung Philippine money ko na 150. Tapos, coinses. Yun. Tapos, inside dito yung mga ulo ng charger. Kasi nga, hindi ko siya nagamit dito dahil dito guys ay lahat ay mga pabilog. Ganyan. So, hindi ko siya nagagamit. So, nandito lang siya sa loob nito. Ayan. Yeah. So, next. Why are you jealous? Bakit ako nagsiselos? Siguro may dahilan, ganyan. So, yes. Ang selos kasi, hindi ka naman magsiselos ng walang dahilan. So, yun. Siguro may rason. Bakit? Next. How much money do you have right now? So, nakikita ko yung pera. Kasi wala naman akong pera na, as in pera talaga nila dito sa, wala akong euro. So, may palipit peso ako dito. Yung natira ko nga. So, meron nga ako dito 150. Just, ay, hindi pala. Mga 200. Ay, hindi pala mga, magkano pa ba itong pera ko? Dito sa Philippine money. 150, ay 250. Ang dami-dami pa pala to. 500, 700, oh shucks. 700, 770, plus mga coinses. Ganun. Hindi ko na alam kung magkano to. Basta may mga coins. Ayan. 770 plus. Just. Next, peso. Where do you want to go? So, nasagot ko na sa Paris. Next. Why are you lonely? Siguro kasi namimiss ko yung family ko. Yun. So, yun. Namimiss ko yung ng Philippines. Ganyan. So, yun. So, yun ang nagpapalungkot sa akin pag namimiss ko sila. Ganyan. Next. Nasagot ko na. Namiss ko yung family ko. Next. Napakita ko na. Next. Are you romantic? Yes, I am very romantic. Next. Napakita ko na. Next. Baka ulit-ulit na lang ito. Pagka ulit-ulit na siya, ibig sabihin. What is your favorite singer? What's your favorite singer? Oh my God! Save the last question. It's Mr. Eric Santos, guys. I am part of the SFO Bam Bam and the Eric Santos friends online. And yes, Eric Santos is my favorite singer. Yes. So that's it for our video, guys. Siguro magpa-part 2 tayo para sa sunod po mga katanungan. So yes, thank you guys for watching. Subscribe! Dankeschön!